Just one cube. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ang modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumad ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa Mga sa tugang, good atin ay morning po sa pangalanan. Indo ka boss. Welcome back sa ating programa. Unang pong aldaw na in Saturday. It's good to be back. All Souls Day po ngunyan, mga tugang. Sabi ni Edwin, todos los kalagis. Papansin Ako po si Mardela Daingiva, sadit sana pero tiyan. Siyempre, kaugnay natin sa kapaligiran. doon sa dulo, sa south. Ang ating po mga kasama, si sparring partner natin, Father Momoy Bermayo and Sir J. Batuon, direct and live, mga tugang dyan po sa Davao. Yan. Father, marinaga po, good morning. Ay, sirle, walang sound. Walang. Hindi ko narinig ang sound ni Father. Sandali lang ha. Baka naka-mute. Yan, okay? Nakamute ka. Yeah, okay na. Ayan. Maray na agad sa Indo Boss. Yes, good morning, Father. Sa lahat. Hindi bako lang sa Indo, sa mga nyaon ni Bingunyan, pati sa mga dahil nagkahirelate, sa mga kalad, sa purgatorio. Ayan. Aba, good morning din kay Sir J. Sir J, good morning. Good morning, good morning. Ayan, Father, nasa recovery stage na kita. Digdi sa tuya po sa Kabikolan.
And then siyempre nagagaigo ng mga assessment and then yung needs for recovery, especially kan mga ka-farmers at saka mga ka-fishermen. And siyempre, Yes, of course. Kaya magayon na hit to karon tangon yan, bako sa nang sa mga day na itulok na flood control, kundi ano mga control pa sa kapaligiran, sa kapalibutan ang pwedetang institute. yes. Bako na magkasok-kasok kung nyaon ang bagyo, nyaon ang baha. Yan, tagaro nagkarilingawan, nakafocus so atensyon ta sa mga infrastructure na daiman po sinanto kan tawan ng kita kadakol na tubig kan Christine nagsuro pay duman sa mga infrastructure. So may mga realization Father na yung natura nagkakaigwaning pagtuturo sa atin kung anong dapat nating gawin. So, it's not only infrastructure which is essential, kundi yung ating dating ginagawa, yung pagtatanim ng punong kahoy at pang-aabuso sa kapaligiran. Father? Yo. Magayon ang bagay kanta kasubago, na totoo ko ang agham may kontribusyon sa modernisasyon. Yes. Pero ano ang kapalit kung di niya ito masyadong tawaning halaga ang katuyang kapalibutan? Opo. Kung kinakailangan, huwag kalabanin ang kapaligiran, kalikasan, kundi work with kalikasan. Ayun. Pero this time, Father, talagang kinakailangan na organized na, no? Hindi yung basta gusto mong magtatanim ka, gusto mong umani, mag-aani ka. This time, dapat parang may program o may sistema nang dapat gawin. Opo, kinakailangan makinig po tayo sa agham, pero makinig din tayo sa tradisyon, indigenous wisdom na tinatawag. Yes, Ano, opo. Jay? Sir Jay, ano ang sa iyong masasabi, pangunang mga mensahe sa umaga pong ito? Yeah, you are right. No? Kailangan, aside from taking on the latest scientific technology about planting, it's also best also to consult and integrate the indigenous wisdom. Yung ating mga ninuno, ang tradisyon natin sa pagtatanim. Kasi hindi lahat ng kesyo magtanim, tama na yun. Hindi. Merong, for example, no, part of the indigenous wisdom is to know and to learn kung ano ang dapat ng mga punong kahoy na hiyang dito sa lugar na ito. Indigenous wisdom din yan. Anong uri ng kahoy na magiging suporta sa storm surge? Alam natin yun ng mga indigenous wisdom. So both, no, scientific, modern approach and indigenous wisdom, both are important. May mga imported kasi mga kahoy na itinanim, pinalago, pero tingnan mo ang epekto sa kapaligiran. Tingnan nyo ang epekto sa kalikasan. May mga kahoy ngayon na, anong kahoy ngayon, Jay, na walang mga ibon o kung ano pa man na tumutubo sa ibaba. Mahogany. Mahogany. Because Mahogany. acidic yung dahon niya. Hindi yan native ng Pilipinas, no? Tapos Pero marami siya na-introduce dito because of timber. Yeah, meron pang isa, yung ginagawang poste na matibay sumipsip ng tubig. Kaya hindi nangangahulugan, kang kanina sinabi mo na tanim ng tanim, walang pakundangan na pagtanim, katapos hindi kumukonsulta sa indigenous wisdom, yung sinabi kanina ni Jay. Kinakailangan din magkonsulta din tayo sa agham o sa science. Yes, pero itong dalawang nabanggit nating punong kahoy is after almost 3 decades saka lang na-realize na hindi ito akma sa atin. Marami nang nadamay. Di ba? Marami na ang nadamay na pananim na di tumubo. Kaya katapos taon-taon, maraming mga kahoy, maraming pananim, maraming mga halamang gubat, mga iba-iba pa mga insekto na nawala. Yes. Species na nawala. Nasira yung biodiversity. Hindi masyadong nakikinig tayo sa kapaligiran. Kasi ang mga kahoy na itinanim, hindi hiyang at hindi siya
in relation to the local insects, hindi nagta-thrive, hindi nabubuhay yung mga insekto dito sa mga punong ito. Kaya nawawala. Pati mga ibon, ayaw dumapo sa mga kahoy na ito kasi hindi sila bagay. Okay. Yan, ibig sabihin nito dapat tayo magtanim not commercially driven, but then yung kailangan talaga natin protection, although mayroon din tayong livelihood component dapat dyan. Right. Opo. Kaya di ba yung sinasabi nating agroforestry framework? Yes, Kasi may mga pagtatanim po na kinakailangan alisin muna ang mga kahoy at mga puno. Then saka naglalagay ng magtatanim ng mga kung rice or corn o kung ano pa man, inaalis muna destroy ang forest. Okay. Father, alam natin dyan sa Mindanao, may mga nakausap na tayo na practicing farmers natin ng agroforestry. Can you share po, Father, kung ano ang mga experience ninyo dyan ngayon ni Sir Jay? Sa ngayon, di ba, makikita po natin dito sa Mindanao, sa Davao, galing po kaming Buda, Bukidnon. Gitna ng Bukidnon at Davao. Masasabi natin na fruit basket. Fruit basket. Na dami mga nandyan mga longkong, O mga lansones, rambutan, mga local fruits na nandito. Ito yung fruit basket na ng Mindanao. Ayun, okay. At pumunta kami, by the way, gusto ko lang i-share, pumunta kami sa isang lugar, sa Dato, sa Lumay, isang lugar na bulubundukin. At pumunta kami doon to bless the land. And nakita ko, habang lumilibot kami, meron palang tumutubo na indigenous chestnut. Chestnut? Kastanyas. Bigla ako, sabi ko may kastanyas pala dito sa Pilipinas. Akala natin. Pero bihira ko siya makikita, nandun lang sa forest. Wow. Indigenous yun. Hindi yun introduced. Hindi introduced. Ayun. So, pero pwedeng i-propagate. Yes, pwedeng i-propagate. Pero dapat forest muna. Forest muna. Ayan. Mauna ang forest kasi kinakailangan ang environment na yun para itong indigenous castanyas. Saka meron ka pang nakita doon na yung wild parang acorn, parang alam mo yung sa western, di ba, merong mga malalaking kahoy tapos may siyang bunga, acorn ang tawag nun parang oak tree. So meron talagang version din tayo dito, counterpart niya. Namumunga siya ng acorn, ang dami nalaglag sa lupa. Sabi ko, wow, ang galing naman ito. Meron dito sa Pilipinas at sa Mindanao. Lalaking puno. Ayun. Father, para sa kaalaman natin mga kababayan, ano ba ang kailangang gawin para magkaroon tayo ng, sabi nga niyan, functional na agroforestry? Una, palagi natin sinasabi ito na challenge yung mga universities, yung academe, na maging engaged na sa problema ng lipunan. Kagaya nitong BU College of Agriculture and Forestry, kinakailangan na maging engaged na po ito sa kapaligiran. Siguro, i-challenge din natin yung UP College of sa Los Baños, UPLB. Kinakailangan po ang mga ibang universities, yung mga academics should really be involved sa kalikasan, sa lipunan. Ayun. So in the case dito sa atin sa Albay, mayroon tayong pwedeng matap yung UP, yung Bicol University Ginubatan Campus. Yes, precisely. Mas mahalaga na sana ang mga researches nila na dito na natin gamitin. Ayun. Pwede maging jump start at saka parang maging jumping point yung ginawa natin doon na itinanim natin mga hardwoods. Nursery, yung mga indigenous indigenous na mga kahoy. Yes. Siguro kinakailangan din i-engage natin yung Energy Development Corporation. Yan, para sa arboretum. Yung arboretum, mga arboreta natin na nandiyan sa Bicol
Bicol College of Bicol University main campus saka yung dun sa Ginabatan. Opo. Kaya Okay. yung mga congressmen natin, di ba? May mga congressmen naman tayo po na interesado sa ganitong mga development. Siguro kinakailangan kagaya ng mga forestry, may mga i-develop Oh, talaga tayong kagaya ng Masaraga ba yun? Yung Yes. pinahanap ni Oh, Kong may JD. may ano yan, mayroong nakapending ngayon sa Senate, no? Pasado na siya sa House, pending ngayon sa Senate, pero nagkaroon ng committee hearing para i-declare na ano yan, protected area yung Mount Masaraga. Yeah, that's right. Hmm. Sana yung Mount Masaraga pagtuunan na talaga ng pansin katapos para maging living laboratory Mhm. ng ating mga kabataan katapos ng iba pang mga tao na maging living laboratory talaga na may naman tayong forest na pwede nating talagang i-protect ang forest na yan. Hindi ba siya pasukan ng mga iba-ibang development infrastructure? Mhm. Kagaya ng isang infrastructure na itinayo, dinagay doon sa Buena Vista na nasira tuloy ang source ng water. Pero may kunya na daw, may development na father, parang naibalik yata yung source doon. Kung papasilan ko nga, parang makita natin kung nakabalik na yung overflow na 6 inches kalaki na lumalabas na tubig, di ba? Siguro one of these days balikan natin yun. Babalikan natin, Father, no? At parang mayroong ginawang intervention yung dating nagpagawa niya, di ba? Si Congressman Kitoko, di ba? Sa kanya yan dating proyekto. Kaya lang nung magkaroon ng road opening, nadali yung project na yon. Pero sabi, mayroon ng rehabilitation na nangyari. So titingnan natin ang mga developments po nito. Apo. Okay. Kaya itong kung babalikan natin yung mga dati natin mga features, mas maganda po siguro na yung mga mangrove na tapos itong yung nangyari kasi sa Libon, nangyari sa 3rd District, kinakailangan pagtuunan na talaga natin ng pansin ang mga forest. Yung mga development ng mga forest ng mga bundok natin, pagtuunan talaga natin, hindi lang basta-basta infra. Yeah. Kagaya nga sinabi kanina ni Jay, ano nga po yun Jay, yung nakomisan ang infra, imbes na makatulong, nagiging source of... Nagiging source of distraction, nakakasira tuloy. Oo. For example, itong mga community developers, yung mga nagtatayo ng mga housing projects. Siyempre, kasi pag nakita mong maganda ang view ng land na ito, overlooking, for example, hindi niya ngayon ang community developer, ng mga housing developers. Maganda itong selling point, ha? Nagiging naging residential area. Yes, So, environment for the sake na parang gusto kasi nating i-possess yung environment, yung ang ganda ng view, gusto ko dito ako, akin to. And the need to protect the environment not only because of climate change and environmental benefits. Kasi inaalagaan natin ang forest, meron itong psychological benefits. Yeah. Ito para sa mental health ng mga taong nakapalibot doon sa gubat na yon. So yan din ang tawag nga healing through the trees or sa gubat or forest bathing. Ang tawag yun? Yeah, forest bathing. And ito yung scientific ito, and ating mga nanonood pwede kayong mag-research nito. At i-mention ko lang, there are certain times during the day kapag nandoon ka sa maraming mga puno, yung mga punong yan nagre-release ng chemical compound sa hangin. And that chemical compound, we feel good kapag na-inhale natin yun. Na-inhale. So, binubugayan ng mga kahoy. No? Along with the good supply ng oxygen, yung air, yung vibration, no? Yung energy na nakukuha natin sa ilalim ng mga puno, yung mga negative ions na nire-release ng mga puno, nagpapabuti sa ating isipan, sa ating damdamin, sa ating buong pagkatao. Ayun. So hindi lang pala grounding, May mga sense Father, na nire-release ang mga kahoy. May sense sila, tapos ang iba naman na, for example, yung language of trees na nabasa ko, na
several miles kapag may nag-aatake dito sa area to ng mga insekto, mga pest. nag-release sila ng scents, nawawarningan yung mga several miles ng mga forest, mga kahoy. Ayun, yun yung protection din ng buhay ng ano nila, no, ng Yes, kanilang ano, yes. And environment. many of our problems have already been solved by nature. Mhm. Ang tawag po nito biomimicry. Biomimicry. Na sinusolve kaagad ang yung mga, for example, yung sa train, yung ano yun, bullet train na yun, yung ship ng big pala yun ng isang ibon. At tapos yung kung pakikuha mo nga dyan, Google mo nga po ang biomimicry. Yeah. Biomimicry is a practice that imitates the movement of nature and the dynamics of nature in building infrastructures or housing or whatever structures that we are building, no, as a human community. Kasi nag-ano yun, it maximizes the effect of these structures. So ginagaya natin ang nature para for a maximum effect. Yan ang- Parang green engineering ang tawag ngayon. Green engineering o parang not working against nature but working with nature. Ayun, oo. Ano na siya, hindi ka dapat kumontra. Sumabay ka. Di ba? Sabayan natin yung ano. Kaya marami, saludo rin tayo dun sa ilang mga gumagawa ng mga infrastructure na di nila ginagalaw yung structure at saka yung ano, yung itsura ng lupa. Kung ano yung contour niya, yun, minimaintain nila kasi naniniwala silang kapag ginalaw, mayroong epektong masama. Right. At saka Mar, you know, I have toured around several modern communities in Metro Manila at nakaka-disappoint na makita yung mga community developers, housing developers, namumutol ng puno dahil may gawin itong bahay, etc. At nung nagawa na, kumpleto na, so pumasok ako sa compound sa isang village, wala man lang puno, napakainit kasi puro semento yung wall, semento yung daan, ang init-init, no? Bakit nagsisira ng mga puno in favor of houses na pwede namang you can build around those trees? Yes. Pwede mo na design na maging ornamental yung tree na yan sa halip na putulin. I cannot imagine. Pero bakit ganun mag-isip ang ating mga community developers? Ano, Parang sinasabi din na puputol ng puno katapos gagawin papel para isulatan na do not cut trees. ano ko na, no? Kasi yung mga developers na yan, dumadaan yan sa proseso, di ba? And there is a regulatory body, regulatory agency na bago mo galawin yan, may pag-aaral sila sa impact. So dapat siguro talagang bantayan yan na pag nagbigay ka ng environmental compliance certificate, talagang hindi siya makakasira talaga pagdating ng araw. Right. Saka kuminsan, bakit dumami tumitindi ang baha? Oo. Noon, matindi din ang baha, pero hindi ganito. Bakit nakukontrol maganda ang flood control natin na hindi lumalabas ang tubig kasi kontrolado ang tubig. Iyan, sabihin niyan. Kontrolado ang tubig dahil sa dati simento. Oo. Hindi nakaka-absorb ang lupa. Saka kung i-relate natin sa nangyari sa Spain, parang wala naman dong mga ganyan na ginawa, pero binaha sila. There is something talagang dapat nating arukin what's really happening. And I think yan na yung sinasabi natin na pang-abuso sa kapaligiran, yung climate change, nararamdaman na natin from all over the world. Yeah, global effect yan. Yeah, Global effect. Saka yung mga paggamit natin ng plastic, saka iba-iba pang sobrang paggamit itong mga itong kahit yung mga refrigerator, air conditioners, saka yung mga fossil fuel na nagkanitong mga energy ito, talaga mas lalong pumapasok yun ang importance ng RE, renewable energy,
Parang may cycle, ano? Putol tayo ng kahoy, tapos po tayo ng basura, bina tayo, hingi tayo ng relief, recover ulit tayo. Parang ganun eh. Paulit-ulit lang. Umiikot-ikot. We Vicious are cycle. rounding in Vicious circles. cycle na. Hindi na puputol. Kaya itong sana very expensive po ang lesson nitong mga nakaraang bagyo, itong Catherine Catherine. Catherine. Christine pala. Christine, yan. Christine, yan. Kinakailangan wag po nating mawala ang lesson nito. Sana pinagtuhid itong mga lesson na ibinigay sa atin itong bagyong Christine, katapos alin pa yung sumunod? Leon. Ngayon. Leon. Tapos ngayon may papasok yatang November is papangalanan ng ano nga yun? Kalimutan ko. Nika yung isa eh. Saka yung M is Marce. Yan. Kapag may pumasok na dalawa, Marce and Nika is on the pipeline. Sabi ng Pag-asa. Huwag naman sana. And according to them, mas malalakas daw. Pasunod-sunod na bagyong ito na po talaga ang epekto ng climate change. Pero wag po tayong maghahanda kung nandiyan na. Yeah. Sana ma-realize ng lahat na tayong tao, tayo rin ang destroyer at the same time at builder. Tayo ang susi ng kagalingan at kasamaan ng lahat. Hindi lang itong climate change, but in all levels of our interaction in the society, tayo rin ang susi ng kagalingan at kasamaan na nangyayari sa mundo. Ayun. Para itong agroforestry is ano ba to? Combination na ng mga hardwoods, hard trees. Pagkatapos mayroon tayong fruit trees. And then in the middle, o parang paparani sa community, papalapit sa community, mayroon tayong mga pagkain din, mga gulayin. Ganun ba yun? Yeah, of course, kompleto po ito. Kompleto na ito. Kompleto Ricardos. Yung protection, nourishment, and then, kasi may mga kagaya ng sinasabi natin kanina, may mga kahoy, may mga pananim, may mga herbs na hindi mabubuhay dito sa syudad. Mabubuhay sila sa forest. Yeah. Kasi yung forest, yung mga kahoy, nagpo-protect po talaga ito. Katapos, pero may mga kahoy din siyempre na nagdi-destroy. Kaya yung kagaya ng example ng mahogany. Pero madami po mga herbalist ang hindi na sila masyado makapanggamot kasi nawala na yung forest cover. Yes. Doon lang nila makukuha ang mga tanim na ito sa forest. Yan yung ano dyan, napakahirap at matagal na panahon para bago tayo magkaroon ng talagang forest, ano? Pero sa isang iglap lang nilang pinuputol. At saka Mar, gusto kong sabihin din sa ating mga nanonood ngayon at nakikinig na hindi lang puno ang involved. Pag forest ang pinag-uusapan, hindi lang puno. Kundi yung tumutubo sa ibabaw ng ground under the trees are also important. Yeah. Yung forage, kung magpo-forage tayo ng mga herbs, mga halamang gamot sa gubat, makikita po yan, usually yung mga herbs tumutubo sa ilalim, sa shade ng trees. Minsan sa kahoy mismo. Sa kahoy mismo. At hindi yan mangyayari kapag walang trees, no? Walang trees. So importante din yung ground cover kasi doon tayo nagfo-forage. Kapag puro mahogany ang itatanim mo, walang masyadong tutubo sa ground. Kasi napaka-pino ng mga ugat niya. Ugat, very invasive, highly invasive yung mahoganies. Yung ugat, walang tutubo ng mga ground plants. So wala ka ngayong makukuha. Saka ang mga dahon, pag very toxic. It covers, magiging mulch siya, no? Sa ground cover. Walang tutubo talaga dyan. Saka yung iba, yung mga moss ba? Di ba? Yes. Mga moss. Napakahalaga din ito. Correct. Saka of course yung mga animals, forest animals. Mga forest animals, mga insects, napakahalaga ng mga ito na halos taon-taon nawawala ang mga ito. Kaya pala wala nang ulalo dahil doon sa mga
dahil doon sa mga mahogany. Napansin ko doon Yes. sa lupa Marami namin. ng- Sa tinanuman ng mayroong mahogany sa gilid. Kaya ng uraro. Oh, may uraro. Ah. Wala na, no? Okay. So, ano ang ideal, So, Father, para masabi natin na itong agroforestry ay maging protection natin at maging source ng nourishment and then, siyempre, The livelihood. ideal talaga po, for example, sa mga bakilid, Mhm. kinakailangan nandyan ang mga bamboo, kinakailangan yung mga hindi mahogany, kundi yung mga kahoy na mga matitigas na kahoy, and then yung mga fruit trees din. Mhm. Mga lawa pa, mga langka. Dito sa Mindanao, bakit maganda ang tubo ng Maraming langka akong nakita na pinatubo ni ni dating secretary ng agriculture. langka sa ano pa yun. Lansones, Lansones. rambutan, Oo. no? Mangustin. Ayan, sa Dami ilang. dito na pwede naman pala tumubo yan dyan sa Luzon. Aba. Okay. Doon Antipolo, sa ngayon, Aba. kinapistan pa. Oh. Aba. Meron Father. doon. Yeah, Father Bakit and meron doon? Father and Sir Jay. Bakit wala sa ibang parte ng Aba. kasi dito dyan sa Bicol, daming pili, pero wala dyan sa ibang lugar. Mhm. Ayan. Wala pagyamanin natin yun. Aba. Father and Sir Jay, babalikan po namin kayo. Padaanin lang natin itong ilang mga paalala para sa ating pong mga kababayan ngayon pong umaga. We will be back kina Father direct and live from Davao with Sir Jay Batuon. Baka lipas lamang po ang sendong mga baretang nadangog at diyan ka mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedro naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Dito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako bigo lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. An oras hatod sa Indokang. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Monggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alright, mga tugang, back to the show. Digdi po sa programa. And sayang, di natin makakaugnay si Congressman Didi Cabredo because he's traveling pa Manila. Pagkatapos si Congressman Wilbert Lee is somewhere in an area na mahina po yung signal. Kaya puputok-putok yung signal niya. So, pero nandyan siya, no? Si Sir Rene de los Reyes, yung PAPSI chairman, para kwentuhan tayo kung kumusta yung damages na tumama sa mga farmers and fisher folks natin sa Albay in particular. Pagkatapos ano yung mga recommendations na dapat na gawin para sa kanilang madalian na rehabilitasyon at saka pagbangon muli ng mga magsasaka. Ayan, okay. Tignan natin mag-connect tayo kay Sir Rene de los Reyes. Ano yan, Jerome, pakilagay mo ito dyan sa kabila at para marinig na Sir G at saka ni Father Momoy yung pag-uusap-usap natin. Kasi pag nandito sa akin ito, hindi nila tayo maririnig. Hindi na maririnig si Sir Rene. Okay, Father, at sa Sir J, si Sir Rene de los Reyes, kaugnay natin ngayong umaga sa ating palatuntunan, Boses Kang Kapalibutan. Pakinggan natin ang kanilang panig naman, ano ang kanilang assessment nung dumaang bagyong Christine, yung damages sa mga magsasaka natin. At I think nagkaroon ng pag-uusap sila para i-assess at saka ano na lang ang kailangan nila para madaling bumangon. Sir Rene, good morning. Good morning. Hey, good morning po, Papa. Good morning po. Good morning po, Father. Ayan, kasama natin si Father Momoy at saka si Sir J Batuon sa programa Tabi Sir J. Yaon sila sa Davao pero garuman sa lang yaon digdi. Okay, Sir Rene. Pwede bang ikwento mo sa amin ano ang napag-usapan nung mag-assess kayo ng mga damages matapos yung bagyong Christine? Okay, po sa boss, binabati ko po kay Marinaga po kamo, siring bang po sa mga naginayugan sa inyong programa. Marinaga at mapagpala po. Sir Rene, yes? Pwede tayong managalog? Yes po. Ayan, para maintindihan ni Sir Okay J. po, sige po. Okay, sige, go ahead. At saka yung ibang kay babae natin nakikinig, nakakapapagintay all over the world na okay, di ba? Okay, sige, go ahead. Okay, sige. Okay, magandang araw po sa lahat. So, bale, after na still hit ang ating whip,
we from the backyard by, alam mo naman na talaga. Sandali. Si Rene. Si Rene. Available ba yung number mo? Hello, si Rene. Yes? Yes, si Rene. Available ba yung number mo? Tatawag ako doon. Yeah, available. Kasi sige. pumuputok-putok yung signal natin sa messenger, no? Ano nga yung, tawagan natin si Rene doon sa cellphone tayo para sureball tayong maliwanag natin mapakinggan at saka marinig din. At saka mayroon yatang allotment na din yung provincial government ng kanilang para sabi nga niyan maibigay sa mga magsasaka. Tingnan natin, no? Okay, sige po. Ito, si Rene, tumatawag po ako, ha? Okay. Wala. Nangyari? Ayaw mag-connect? Sandali, Sandali lang po, anong nangyari dito? Sandali. Tawagan natin ulit. Ayan, okay, siya. Sana tama na to. Okay. Si Rene kasi, yung PACTI, Provincial Agriculture, siya nasa ground. Wala baga. Hindi pumapasok, hindi tayo makakonect. Hina ang signal. Hindi tayo makakonect kay si Rene. Sanila, Mahina pa rin ang signal. Sandali, mahina ang signal. Sandali, sayang. Okay. Wala, hindi tayo makakonect. Anong nangyari? Bakit ayaw? Balikan natin doon sa baka sakaling malinaw-linaw na. Tayo makakonect dito sa ni Sir Rene, Ano nangyari daw doon? Kasi kanina, nakakonect tayo pero putol-putol, parang garbled. Oo nga maintindihan. Ayan nila. Wala na. Nangyari. How about yung, pwede kaya siya makapag-text na lang o kung ano? Meron pala siyang Zoom. Wala. Nakapasok sa Zoom pero garbled. Hindi maintindihan Hindi maintindihan yung ano niya, yung sinasabi kanina. Pumuputok-putok yung signal Wala. Hindi na makapasok. I-try mo lang Jerome, try mo lang baka makalusot ulit tayo kay Sir Rene. Sayang pagkakato natin ito na nakikinig yung mga kababayan natin mga farmers. Very important na marinig nila ang boses ng PAFC chairman. Dahil ito yung recommendatory body sa mga government agencies kung anong pwede nilang maitulong ng madalian. Kung ano talaga kailangan nila. Yes, para maibigay. At kung mayroon ng 2 million na earmark para sa kanila. Paano anong gagawin 'yon? Ilan ang biktima, kumbaga ilang farmers natin ang magkikinabang doon sa nawala na si Sir Rene. May mga common structures na kinakailangan, common din ang comprehensive din ang pag-aayos noon. Halimbawa ng mga irrigation systems. Yes, ayun, wala nang ang nangyayari kasi ngayon sa mga lugar dahil sa dami, halos buong Bicol, ang iba dito sa atin sa Alben nagbabayanihan nagbabayanihan para lang very nice. Bumabalik yung bayanihan. Hindi lang agribusiness kundi agriculture. Kinakailangan ibalik ang kultura sa
ibalik ang kultura sa pagtatanim. Yun, no. Talagang di na tayo makakonect. Father, nawala si Sir Rene. Sayang ano. Sayang. Ito doon sa mga kababayan natin, try natin last one. At pag hindi, bibitawan na natin to muna, pansamantala. Para ano. Siguro sa mga, of course, naririnig naman tayo ni Rene na kung ano pa man, sana ma-assist talaga kung ano ang damages rin katapos kung ano ang mga common infrastructures na dapat asikasuhin ngayon ng DA. Yes. Hindi lang ano po dapat talagang pwedeng may bigay sa kanila. Yeah. Kumusta yung crop insurance mga crop insurance agency naman? Yan, ready yung nakausap natin yung PCIC, ready sila, provided na dapat nakalista sa RSBSA yung ating mga farmers. At mayroon silang, inasure nila, mayroon silang pera for insurance para doon sa mga kababayan natin. And aside from that, yung provincial government naggalaan din ng 2 million initial para sa mga kababayan natin na mga magsasaka at mga mangingisda. Kung anong mga interventions din, magbibigay ng banhi at saka iba pa na pati financial yata ay magbibigay din. Maliban doon sa galing naman sa Department of Agriculture. So marami, kaya lang kinakailangan kumpleto yung requirements din nila para makapagbigay ng tulong yung ating mga proper agencies. Ayan. Okay. Sige. Okay lang yan, kinakailangan ang mga requirements na yan. Pero kung minsan, itong mga requirements na ito, kung minsan ito ang nagpapahirap na matulungan talaga yung mga nangangailangan mga farmers. Opo. Ayan. Okay. Ayan. Tingnan natin na si Sir Rene tumawag. Tingnan natin kung malinis itong linya niya. Hello, Sir Rene? Hello? Okay na ba? Ayan. Wala. Ay. Pwede mo dyan. Yan mo daw dyan. Baka pwede na to. At nang meron pa tayong 20 minutes bago tayo ma-declare na illegal. At susunod sa programa natin, Legally Yours. Tawa si Sir Rene. Illegally yours tayo. Okay, Sir Rene, nandiyan ka na. Hello? Okay na. Audio ko? Malinig na. Salamat. Malinis na, okay. Sir Rene. Aba, go ahead po. Okay, Bali, last October 28, that was Monday, nag-call ako ng special meeting to our council. Although hindi naman siya nagkaroon ng majority. Pero then, na-discuss po namin, every chairperson ng mga AFC sa kanya-kanyang munisipyo at saka city, ko sila kung ano ba yung damages na nakita nyo. At report naman nila. And then, ito yun sa namin na yung dapat na action agad ng PTIT. And hopefully last Friday yata yun, may sulat po si regional manager seeking the help of us from the BAPSI na tumulong na kami kasi sa kalawat kanan daw na tawag sa kanila. Hindi nila mamadal kasi naman limited yung mga personnel nila. So then, inactivate natin yung mga BAPSI natin na tumulong na. And sabi ni Madam Manager, after noon mayroon ng mga site visit sila. Need na mag-assist po yung mga BAPSI natin sa kanya-kanyang mga barangay. Ayun. So ready yung PCIC to help. Kailangan lang talaga yung iset ng records ng tama. Yes po. Okay. So ang ko lang, Rene, tinan din na bigyan the records kasi kung minsan ang mga farmers hindi masyado na asikasi itong mga records, mga requirements na ito. Pero lahat ng mga recorded ang mga farmers saka yung non-record, pare-pareho sila apektado ng bagyo, pare-pareho sila apektado ng baha. Sana tingnan ito at this time kasi disaster ito, tingnan ito na this time
huwag masyadong istrikto sa bigyan na lang ng leeway yung mga non-recorded. Yes po, kasi about crops, kasi sabi ng PCIC, kung naani na po yung yung crops, hindi na po siya kasama doon sa damages. Kung naani na. Ayun, kung naani na, hindi na kasama. Pero may issue na nag-crop up, kung naani na, nandoon po sa vicinity ng palayan, makakuha, inado. Oo. O, yun, makakuha. Dito po sa investigation po nila. Yun, mag-i-investigate pa pala. Okay, Sir Rene, magkano in total yung damages na iniwan ni Christine sa ating mga magsasaka at saka mga fisher folks? Okay, bali meron po ako dito hiningi ko po ito sa APAW, dated October 30. Umabot po ng 3.2 billion. 3.2 billion. Sa crops natin. Yes, the fishery, education. Doon na po, tinotal na po ng 3.2 billion. Ayun. So, anong recommendations niyo, Sir Rene? Anong mga immediate na kinakailangan niyo para makabangon talaga yung mga magsasaka natin at mga mangisda? Actually, during the meeting, sinabi ko sa kanila na mag-convene kayo na bawat council. Kasi kayo nakakaalam kung ano yung sitwasyon nyo dyan. Alam mo, nasira yung irrigation nyo. The immediate recovery nung na ito na agad ng pansin na kagaya sa pagdiyata ng uwas yun na hindi na sila nakapagtatanim kasi nag-give up yung dike, doon pupunta yung tubig sa rice land. So, kailangan yun talaga immediate na action na gawin ka agad. Okay. And yung nakausap ko rin si Sir Tino, bali, ngayon second week ng November, mag-release na po sila ng mga palay seeds nila. Palay seeds? Naka-schedule po. Advise na po natin yan sa mga munisipyo na naka-schedule sila na hopefully, kunin nila po doon yung allocated sa kanila. Ayun. For wheat cropping na yun. Wala bang financial assistance from any agency? Meron little bird tweet na may darating yata presidential naman uli. Parang November yata. Ayun, okay. Napakalaman namin na yung APAW, may inilaan na 2 milyon initial para sa mga yes, yan. Po, yes, po. So ano ang paggagamitan? Anong paggagamitan nito, Sir Rene? Bali pag yun, immediate po na response dun sa mga magsasaka natin. Bali nag-meeting po nga last 30 yung Albay Price Local Coordinating Council na yun nga magkaroon din ng price freeze. Pumasok doon nga yung namin resolution namin na talaga i-activate yung price storing council. Kasi yun nga kasi mga presyo ng gulay ngayon sa 200 minimum 200 presyo ang kilo Dahil sa walang supply pero Sir Rene, yung 2 million daw ng APAW, saan gagamitin yon? Anong paggagamitan? Bali sabi ni Ma'am Chi nga, yung initial yun, isa na yun sa sa seeds, sa basta sa mga partner na hindi lang ayuda sa atin mga pumuputol-putol na naman si Sir Rene, Ayun. So, hindi pa specified kung saan gagamitin. Wala pang specific. Hindi pa naman masyado. Kasi nga, gumawa sila ng rehab nga. Bali, counterpart na yun ng APAW. Ayun, okay, sige. O di, ano pa ang mga ginagawa ng PAPSI para bumangon ito ng ating mga kababayang magsasaka at mga isda? So par ngayon, hindi pa rin kasi nakakulit yung lahat ng mga damages Yun, bali yun ang inaano namin sa mga barangay na tumulong na sila. Kasi sa totoo lang, pagdating sa insurance niya, yung PAPSI kasi namin, nag-training po yung PCIC last March, yung mga adjuster, kung paano po yung pag-rep ng mga damages. Yeah, pero yung damages naman is parang ibabalik lang yata yung kapital mo Di ba?
Depende sa ano, kaya nga, it will be depend on sa investigation po ng site visit nila. Yun ang kanyan, ano. Aling lugar sa Albay ang nagulpi ang mga paraumata? Actually, yung Libon, kasi yung punta kami last time doon yung Libon? Wednesday yata yun. Yung ating... Tumama kasi kami doon sa ano na... Yung ating rice granary ang nagulpi? Yes po, kasi partner po kami ng PRP Albay chapter. Tumulong naman kami doon sa pag-ayuda po nila. Pumunta po kami ng Buga, nakita. May mga inaani pa naman ng mga palay. Kaya lang talagang dapa siya. Meron pa naman naaani sila. Pero bago dumating si Christine, karamihan ng mga palayan doon nakapag-ani na? Hindi pa. Actually, may nakita nga kami doon na nagkatayo pang palay. Nagbiroan nga kami, siguro sabi ko na ganito ng shield ni Lord. Siguro tumabay itong tao. Hindi dumapa yung palay niya. Nag-ano pa lang siya, nag-broken pa lang. Yun. Pero siyempre, kapag nababad sa tubig, nako, 24 hours lang kailangan mo nun para may salba. Di ba? Ayun ang mga damage natin, ano. Okay. Father, may tanong ka po kay Sir Rene? Yeah, yun ang masasabi nating relief. Pero yung major rehab, sana wag masyadong patagalin. Lalong-lalo na yung pag-rehab ng mga irrigations. Kung minsan, dami pang bidding, lahat. Bureaucracy. Ang mga proseso, bureaucracy nun. Naku, napakahirap when pag may binibigay ng seeds. Pero kung lubog sa tubig ang rice field mo, paano yun? Dahil sa wala ka namang tubig dahil sa ang irrigation nasira. Sana medyo bigyan ng priority ito. Yan. Sana nga yung mga nagiba na mga dike, halimbawa doon sa San Agustin, sa Libon, may 2 dike doon. Talagang yung tubig pumunta sa mga farms at sa mga community. Sa UWAS ganun din. So, sana nga mapadali, Sir Rene, through PAPSI siguro, sa inyong mga resolution. PAPSI o kung kaya, sabi mo nga dyan, ang iba dyan nagbayanihan na, tapos yung mga contractors natin dyan, baka CSR nyo. Tulungan na. Baka pwedeng matambakan na agad at magawa na bago pa man dumating yung mga babang pag-uulan na ngayong Disyembre at saka Nobyembre na ko. Okay, Sir Rene, anything more po on your end ginagawa ng PAPSI para po sa recovery ng ating mga pagbagsassaka at mga mangingisda? Okay po, anyway, mayroon po naman kaming instruction sa group chat namin na ipa-fast-track na yung mga damages para makasabay sila. And sabi ko nga, bawat munisipyo, magano na kayo kung anong yung hihingin nyo para direct to the point na kung anong kailangan ng mga magsasaka at mga isda natin. Ilagay nyo na dun sa resolution nyo kung anong kailangan nila. Okay. Sir Rene, yun lang po maghihintay kami ng development ng mga reports ng mga bawat MAPSI at saka BAPSI para mas makatulong din tayo kung paano makakonect sa mga iba't ibang agencies din. Okay po. Thank you. Okay, thank you very much, Sir Rene. May panawagan din po ako sa mga congressmen natin, baka kung mawisikan man lamang yung, for example, sa mga mangingisda, palaging tayo sa kuryente. Baka may mga possible na ngayon na solar na ikatulong doon sa mga fish storage, mga cold storage. Baka para hindi masayang masyado. Ayun. Pwedeng punduhan muna ng mga magtipid-tipid muna ang mga congressmen at ipasok na yung kanilang mga tulong na yan sa mga cold storage or post-harvest facilities. Hindi lang ng mga ingisda, hindi lang ng mga farmers, pati mga ingisda. Nasa disaster kwan tayo. Nasa disaster situation. Yung kumisan kasi, ang mga ito, dinadaan muna sa napakaraming proseso. Tama din yun. Pero kung minsan, aanin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Yeah, yun po, dapat siguro baguhin yung mga parameters
ng mga pag-release ng pondo. Kapag ganyan talagang nakita na natin na tinamaan na ng gusto, ba't ba kung ano-ano pang mga hinihingi. Sana immediately tapalan, gawin na agad ang trabaho dyan. Okay. Sir Renay, maraming salamat. Ang mga, for example, dami-dami kaming in-apply na programa. Kuminsan sa mga programa ng gobyerno, mga 2 years ago pa, hindi pa na-release dahil sa dami-daming requirements ang hinihingi. Opo. Okay. So, ayun, ang bilis ng oras natin, mayroon ng signal yung technician ko. Ini-remind ako, malapit ka maging illegal ni Father at saka ni Sir J. Okay, so from your end, Tabi, Father, isumada natin yung importansya nitong agroforestry pinag-usapan natin kanina. So, mayroong environmental, economic, and ipapasummarize ko kay Jay yung social concept benefits, ng diba? Ayan, agroforestry, and then from that, tidang sa mga disaster crisis ito. Yeah. So, in summary, agroforestry para sa karamihan, para sa ating lahat, is an intentional. Intentional siya, sinasadya talaga, pinaplano, intentional integration of trees and shrubs into our crop and animal farming systems. Okay? So pinaplano ito. So kailangan natin ng scientificong pananaliksik kung anong klaseng mga puno o anong klaseng pananim na mag-align doon sa ating farm. At para maka-benefits naman ang ating mga farmers, ang ating society, ang ating lipunan, at lahat ng ating komunidad. Kaya sa atin naman, sana po mga naapektuhan itong sakunang ito, mga apektado, katapos yung mga pwedeng tumulong na kung mapapwede hawiin muna yung napakaraming requirements. Kasi disaster na po ito ngayon, yung iba mga pwedeng tumulong, mga contractors dyan, baka pwede na pa na tumulong na po kayo. Huwag nang hintayin yung mga ano-ano pang procedures. Tumulong na kasi disaster po ito. Kinakailangan na sagipin natin ang kalikasan, isulong ang kabuhayan. Iyon. Ayan. Hello kay Mark J. Sanchez, yung farmer ng dinalaw natin, Father, ito sa San Agustin. Buti din nadamay yung mga Peking duck. Farmer ito. Yung Peking duck hindi nadamay. yung farm nila medyo naapektaran. And then sa Evelyn, good morning. Si Sarce Marvida, Sir, marami reklamo ang mga nagtatanim ng kahoy. Kahit po ako, tinatamad na magtanim ng kahoy kung kailangan nga namin ng paggawa ng aming bahay. Hindi namin basta-basta maputol dahil kakasuhan kaya kami. Kaya sa tuwing may bagyo, giba ang bahay dahil sa lagban na yan. Tama ba ang batas na yan? Yun, yung mga questions ng ating mga kababayan. Okay, so maraming salamat po sa pagantabay po nindo. Father, siguro last blessings po natin from your end para sa mga kababayan natin. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith. Father, we know of our mga kakulangan namin, mga pagkakasala namin sa kalikasan. Humihingi po kami ng tawad. Pero humihingi din po kami ng tulong. I know that these disasters are not really your punishment, but for your challenges. Para imbitahan mo po kami, mas lalo kaming maging maigting sa pag-aalaga ng kalikasan. At lang po ito ay hinihingi po namin ang iyong inspirasyon ng Espiritu Santo para ang lahat ng tao ay pukawi uli. Mapukaw uli ang espiritu ng bayanihan, anihan ng bayan, para ang lahat ng tao ay muling ma-realize na ang lahat ng bagay, lahat ng tao ay aming kapuwang, shared space, shared responsibility ang lahat ng ito. Kaya ang hinihingi po namin ngayon na bigyan mo po kami ng pagmamahal sa bawat isa para wala nang sisihan, kundi wala nang tulakan, kundi talagang lahat ng tao kami ay magkapit-bisig. Kapit-bisig sa aming kapwa-tao, pati kapwa-kalikasan. Ang lahat ng ito ay hiningi namin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Pagpalain tayong makapangyarihan Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat, Kuya Mar. Yes, maraming salamat, Sir Jay. I hope na maging mainstay ka na namin. Sigurado pag magkasama kami, sigurado. Magkasama kami ni Father. Yeah, Lalo na siya, kung hindi siya busy. Instant correspondent. Ayan, maraming salamat po. Fruitful ang ating pag-uusap ngayong pong umaga at kasanawa kayo ng mahal ng Panginoong Diyos. Kaya doon po ka po, sa pangarap po ni John Apulis sa Radio Technical, kasabay natin si Jerome Nico Martinez, doon pong IT sa Social Media Department. Ako po si Rari, si Mardela Daing Iba, sa pangarap po ni Rene de los Reyes, ang Papsi Chairman Kanalbay, hanggang sa Sabado po, sa pang edisyon kan Boses kang Kapalibutan. Thank you and God bless the Philippines. Sa inyong ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi